Gayon ang makadiyos, ang kalikasan, makatao. Manunumpa ng bayan. Ako ay isang lingkod bayan. At muling halimbawa ako at nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa ng global. Hinaling ko ang aking sariling kakayahan upang sa loob ng panahon ay magmamagkaroon ko ng buong kasayahan. Bahagi sa mga katuluan at pamahalaan. Pipigilan ko at suwalan ko ito sa mamagitan ng tama at ng kopong sasabuhay ko ang kalang Diyos, tao, kakalikasan at mga bansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, pagkinawa at panatag ng buhay. Sa mga tungkulin at hangarin ito, panawaran ko. Pagbigkas ng bisyon ng pamantasan ng Bicol. Isang pamantasan para sa sangkatauhan na nagtataglay ng produktibong scholarship, transformatibong pamiminuno, natatanging karakter tungo sa likas kayang lipunan. Makalidad na panuntunan. Ang pamantasan ng Bicol ay patuloy na nagsisikap na maabot ang kahusayan sa pagtuturo sa liksik at gawaing ekstensyon sa pamamagitan ng pagkamit ng pinakamataas na kasiyahan ng mga kliyente at pagtalima sa mga pamantayan ng kalidad at aplikableng batas at mga kahingiang panregulasyon. Promise, support, and participate. Work within the entire community in promoting the effectiveness of for a better life.
Ito ay ating dakilain, maging tapat rin sa ating tungkulin, pag-igulang laging bayangin. Ang serbisyo sundin ay likod na langit, para natin ay ating ipagpunyin. Mabuhay ang serbisyo sundin at manatod, lingkod na tunay ngayon kailanman. Laging tumutulong, laging nagpapayo, at sa gawain ay siyang patnubay. Ang serbisyo sundin ay tanghalin, ito ay ating dakilain. Maging tapat rin sa ating tungkulin, maglingkuran laging Maraming salamat sa ating mga kasanglasang muna mula sa Departamento ng Pilipino, Kolehiyo ng ating atlet. Sa puntong ito, buong kasiyahan na makasama ang mabuting Pangulo ng Pamantasan Pilipinas. Siya ay kasalukuyang Professor 6 ng BU Pulang. Nagkamit ng iba't ibang karangalan bilang researcher, innovator, at administrador. Kilala rin siya sa pagiging mahusay na leader at magaling na innovator sa pagpapaunlad ng mga pulisiya sa UNITAS at Student Affairs and Services. Kamakailan ay pinarangalan siya bilang natataming Cap Norteño sa larangan ng edukasyon. Mga kaibigan, upang ibigay sa atin ang kanyang pampasiglang mensahe, mabitagan mong ipinakikilala ang ikasyam na Pangulo ng Pamantasan ng Bicol, Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III. maraming salamat. Alam ko yung sabi mo kami ay ito masayang umaga, Lunes sa ating lahat. Maraming salamat sa inyong pagdalo sa flag raising ceremony ngayon. At nais kong pasalamatan ang kolehiyo ng Ate at Letra, ang Departamento ng Pilipino, ang BU Language Center, at ang BU Sentro ng Wika at Kultura na siwa sa pagdiriwang ngayon. Masayang pagnilayan ang tema ng buwan ng wika, Pilipino, at ang mga katutubong wika, wika ng kapayapaan, seguridad, at inklusibong pagpapatupad ng katarungan at lipunan. Tayong mga lingkod bayan ng Pamantasan ng Bicol ay nagmula sa iba't ibang bayan ng rehiyong Bicol. Gumagamit tayo ng iba't ibang vokabularyo sa araw-araw sa pakikipagnayan at pakikipagkalastasan. Subalit, nagkakaunawaan pa rin tayo. Gamitin natin halimbawa ang salitang itlog. Itlog sa Pilipino. Sa wikang Legazpi o sa Bicol Legazpi, ang tawag natin ay bunay. Sa daragaan pa, iba pang kabilang sa Bicol Muraya, salag ang tawag nito. Subalit kung mapapagpati ka naman sa Camarines Sur, ay nagiging sugo. Kadalasang palitbika ang ginagawa upang tayo ay magkaunawaan. Pag-uunawaan ang layunin ng komunikasyon. Assured ka o may pakiramdam ng seguridad kapag ang wikang ginagamit natin
ay pinipili at sinasaayos. Hindi natin layunin na maghasik ng galit, pagdaramdam at pagkabuhi sa bawat salitang binibitawan. Palaganapin natin ang kapayapaan at masayang loob sa paglingkod. Nakikipagkapwa tayo sa ating pagtupad ng sinumpang uling at kalinsabay nito ay maaaring kairalin ang pakikipagkaibigan. Sa kabila ng ating pagkakaiba-ibang wika, hayaan natin na ang wikang Pilipino ang maging tulay sa pagbuo ng magandang pakikipagrelasyon. Ayon kay Gat Jose Rizal, nalilimot ng bawat isa sa inyo na habang napag-iingatan ang isang bayan ang kanyang wika, napag-iingatan din ito ang katibayan ng kanyang paglayan. Katulad ng pagpapanatili ng isang tao sa kanyang kasalinlan upang mapanatili niya ang kanyang sariling paraan ng pag-iisip, ang wika ang pag-iisip ng bayan. Sa lahat, Diyos ang mabalos. Maraming salamat, Pangulong Libres, sa pagbabahagi ng kaalaman at impormasyon na lalong nagpapatid ng ating pagmamahal at pagpapahalaga sa ating kapansang wika. Nabigyan din tayo ng kaalaman sa kung paano ang pagkakaiba ng paggagamit ng salitang ito. Sa bahaging ito ng ating palatuntunan, upang maipamalas ang kanyang angking galing sa larangan ng pagsayaw, narito ang isang mag-aaral na kabilang sa pinagkaisang mag-aaral sa Pilipino. Salubungin natin siya ng kalakpakan. Biyahin na paggangaw daw na pinagluto na ka na Bicol Express. Pansit pa ito iguang la. Kumusta ang biyahe na paggangaw daw na pinagluto na ka na Bicol Express. Pansit pa ito iguang laing na may siling love you. Ay, labuyo. Kumusta ang aldaw mo? Ibahan mo ako. Lilibuton yatong duwaan ka. Karong kasi mayon na magayon. Hindi ka na pagkakataka daing ibang muyahon kundi ka papadabon ka sagot pa man kita magurang daing ibang papadabon kundi ikaw. Akong gibuhat, ano ba kaya ang sabihin? Pataka-taka tayong ibang
kung kundi ikaw. Gustuhin kundi walang ikot mamahalin kundi Maraming salamat din sa iyong husay sa pagsayaw. Talagang nalaman natin na meron palang ang pinaganoon na parang nagpuno-puno ng inspirasyon at nagbibigay ng mas pagmamahal sa ating mga. Talaga atang namana ang galing sa pagsayaw sa tayo na lang. Okay, maraming salamat muli din. Sa puntong ito, mapitagan mo ang ipinakikilala ang ating panauhing pandangal. Siya ay sadyang kapuri-puri at tunay na pagmamalaki. Isang profesor na may balas ang isip at may ginito ang puso, kung kaya naman ay patuloy na nagpapamalas ng husay sa larangan ng napagkadalubasan. At mas higit pang pinamumukan ang taus-pusong paglilingkod sa atin. May tuturing na mahusay, mapamaraan, malikhain, at tunay na kahanga-hanga. Siya ang dating dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra at kasalukuyang pangalawang pangulo sa gawaing akademiko ng Pamantasan Bicol, Lungsod ng Legazpi. Mga kaibigan, salubungin po natin ang isang masigabong palakpakan, si Dr. Maria Julieta V. Flores. Ako ay nagmamahal sa wika, pero mas mahal po ako pagka-doktor para mag-laser ng mga nila. Pagka may pag-alit. Alam nyo na, dahil ang pribileyo na guest speaker, magkaroon ng payo. Ito ay isang napaka-laking hamon sa akin. Ako ay naatasan na magbigay ng mensahe sa tema ng ating pagdiriwang ngayon ng buwan ng kita. At ito ay nabis na pinipisipan ko ay nabagaba. At ito ay isang napakalaking hamon sa akin. Mag-ilaw na umaga sa ating lahat, masayang pagdiriwang ng buwan ng wika ngayong taon, 2021. Pagbati sa lahat ng narito sa unang lunes ng buwan ng Agosto. Sa ating kagalang-galang na Pangulo ng Pamantasan, Dr. Baby Boy, Benjamin de la Peña ni President Earth, sa mga kapwa ko pangalawang Pangulo na sina Antonio Reyes, Dr. Marisa Estrella at Professor Sandra Ramos, espesyal na pagkilala sa kolehiyo ng Arte at Letra sa papumuno ni Dekano Dr. Irene Almoral, gayon din sa kanyang kawaksing dekano, Professor Manny Orano, sa pamumuno ng Departamento ng Pilipino na pinangungunahan ni Dr. Marilyn L. Londoño, sa lubuyang puno ng Departamento,
at ang ating guro ng panatuntunan. Sa direktor ng Language Center, ang kanyang nanay na si Dr. Iglesia Lopez. Direktor ng Center ng Wikang Kultura, Dr. Evelyn C. Olupino, sa pagpuwersa ng Departamento ng Pilipino at mga abala sa okasyon ito, mga kaibigan at pangakawan, at kawika, mapagpalang umaga. Kanina mas bukod ako na-excite na makita ko yung mga susunod na pagbibigay ng pasiglang bilang. Nakita natin ang kagalingan ng pangalan na anak na si Dr. Marilyn. Kasalain din natin ang galing ng buksong anak na si Dean Joshua. Nagtataka ako kung saan bang parte papasok si Sir Joel at si Madam Lopez. Para buong sa natin makita kung gaano kagagaling na ang Lopez Force or Lopez Empire. Mabalik na sa aking pagpunin. Bago po bigyan ng pagpapahalaga ang tema ngayong pagdiriwang ng wika, nais kong pagbalik tanaw sa simula ng taon ng pagdiriwang ng wika ng buwan ng wika. Alam ba natin kung sino ang nagpasimula nito? Kailan? Ano ba ang kasaysayan ng pagdiriwang ng wikang Pilipino? Taon natin itong ginagawa tuwing buwan ng Agosto. Marahil nararapat lang nabalikan natin ang history, ang kasaysayan kung saan nagsimula itong pagdiriwang ng buwan ng wika. Noong Marso 1946 ay kinanip po ni Pangulong Sergio Osmeña ang pagdiriwang ng Liko ng Wika na pinagtibay ng Proclamation Number 35 na inuutos na ipagdiwang ang National Language Week tuwing Marso 27 hanggang kalawang Abril. Ang nasabing proklamasyon ay isinulat pa sa wikang Ingles itong simula. Ang nasabing proklamasyon ay alinsunodin sa Commonwealth Act Number 570 na nag-aatas naman sa gobyerno na gumawa ng mga hakbang para sa pagtataguyod ng wikang pambansa. Sino ba sa atin ang nakakaalaman ng kahalaga na Commonwealth Act Number 456? Bibigyan ko na sa 1,000. Ang Commonwealth Act Number 570 ay isang batas na pinagtitibay ng Philippine Assembly noong Hunyo 7, 1940 na kinikilala ang Filipino as the national language na isang opisyal na wika ng Pilipinas mula Hunyo 1946. Kasabay din sa pagpapalukal ng batas na ito ay ang utos na gawing wikang Pilipino ang mga textbooks na ginagamit sa paaralan. Sumalit, ang nasabing pagdiriwang ay pinago naman ito ni Pangulong Ramon Magsaysay sa pamamagitan ng paglagda ng Proclamation Number 186 noong 1955 na nagtatalaga ang gusto 13 bilang opisyal na hukum. That's it. Pasensya na po. One person po. Ayun. Ang nasabing lingguang pagdiriwang ng wika ay binago ito ni Pangulong Ramon Magsaysay sa pamamagitan ng paglagda ng Proclamation Number 186 noong 1955 na nagtatalaga sa petsa Agosto 13 to 19 bilang opisyal ng linggo ng wika.
Ito ay isinagaparan sa kadahilanan hindi umaayon ang pagdiriwang tuwing Marso 27 hanggang April 2 sa kalendaryong akademiko ng mga paaralan. Dahil dito, hindi nakakadalo ang mga guro, ang mga mag-aaral sa sinabing pagdiriwang. Kaya ito ay ginagawa. Ang pagbabago nito ay mas nagpalalim sa kabuluhan ng linggo ng wika dahil ang huling araw ng linggo ng wika ay nakaunti na kaarawan nino ni Pangulong Manuel Quezon, ang ama ng wika ng bansa na pinanganak noong August 19, 1878. Noong 1988, nilagdaan naman ni Presidente Corazon Aquino ang Proklamasyon 19 na siyang nag-rectify sa pagdiriwang ng linggo ng wika tuwing August 22. Ang isang linggong pagdiriwang ay pinagpatuloy hanggang ito ay binago naman ni Pangulong Ferdinand Ramos. Sa pamagitan ng paglagda sa Proklamasyon 1441 na naglalayong pakatain ang pagdiriwang at pagpaligid ang pagdiriwang ng buwan ng wika. Ito ay simula noong 1997. So, magmula ng 1997 hanggang ngayon, ay nagdidiriwan na tayo ng buwan ng wika. Hindi na linggo ng wika. Sa ngayon, ibig kong bigyan ng pagpapahalaga ang tema ng pagdiriwang ng buwan ng wika ngayong taon. Pilipino at mga katutubong wika, wika ng kapayapaan, seguridad at eksklusibong pagpapatupad ng karunungang panlipunan. Ito ang isang napakagandang tema. Hindi hilingin sa ating kalaman na sadyang mahalaga ang wika sa sangkatauhan. Ang pagpapaunlad na tinatamasa natin sa ngayon ay ito ay dahil sa wika. Ang wika, pagsulat, pasulat o pasalita man ay pangunahing isang kapan natin sa pagpapahayag ng namin ang isipan. Nagkakaunawaan ang dalawang tao sa pamamagitan ng epektibong paggamit ng wika. Halimbawa, sa mga pagkasintahan, napapanatili nila ang relasyon dahil sa wika ng ibig, instrumento nila sa komunikasyon. Samantalang may mga nag-aaway naman at nagkakagalit bunga na miskomunikasyon ay o kaya hindi nabisa paggamit ng wika. O di kaya kalabisan sa paggamit ng wika na sadyang mas dinadagdagan ang mga kwento na hagilap ng isang marites para maging mas interesante ang usapan ng mga chismosa. Hindi ba? Ang mag-isang paggamit ng wika ay mahalaga sa pakikipag-ugnayan ng mga tao sa kanyang kapwa dahil tayo ay mga lilikhang panlipunan. Ito ang pangunahing isang kapan upang maisagaparan ang mga tungkuling panlipunan. Ito rin ang isang malaking hamon sa mga akademiko na patuloy na magkaroon ng pagsasabi na mapangunahing polisiya at panungkulan. Yung mga polisiya may kinalaman sa kaligtasan, ayon sa ating tema, seguridad at matupad ng karunungang panlipunan. At dito po sa ating pamantasan ng Pico University ay pinagmamalikan natin na ang ating sentro ng wika, ang Departamento ng Pilipino ay palaging naaanyayahan ng mga iba't ibang ahensya ng gobyerno upang tulungan sila sa pagkatranslate o pagsasalik wika ng mga napakahalagang polisiya. Ito ay mas naglalayong mas maintindihan at maisunuhan ng mga tao. Itong mga polisiya, original na naisulat sa Ingles. Ito rin ay ginagawa sa pagsasali ng mga resulta ng mga pagpananaliksik tulad ng mga research results na kailangan malaman ng mga magsasaka, ng mga mangingisda. Subalit, itong mga resulta nito ng pananaliksik ay hindi maisaling wika. Ito ay magiging mga tao doon, hindi mahalaga kung hindi ito maintindihan ng mga end users katulad ng mga sector na nabanggit ko. Mayroong tinatayang 130 or 100 wikang sinasalita isang wika at isang wikang senyas na ginagamit ng iba't ibang ethno-linguistikong pangkat dito sa Pilipinas. Ito ay tapos mula sa posisyon ng wikang Pilipino. Nagkakaugnayan sila dahil sa wika, nakakahanap sila ng kodong wika pinakasangkapan upang magkaunawaan
lang at ito ay ang wikang Pilipino. Gamit ang wikang Pilipino at mga katutubong wika, mabisang kasangkapan ito upang magpahayag ng katangian at pagkakapinagdan, lalong-lalo na sa ating pakikisalamuha sa ating kapwa na binubuo ng lipunang ginagalawan natin. Parang ito ay ang ating mga katrabaho, kapitbahay, kaibigan, simple na kilala at maging ang hilig natin na kilala. Kanina, nang binigkas natin ang bio-version at bio-quality, ang sarap pakinggan sa tenga. Ito na. Para nagkaroon ng bagong timpla, bagong ingredient, bagong sigla, ang pag-uwika na Bicol bio-quality policy ito ngayon. Basta yun. At sabi ni Dr. Ranel Bautista sa susunod na ISO, himada po tayong lahat. Kasi ang pag-uwika ng bio-version at bio-quality policy ay sa wika. So, kung naman natin ay nagkakaroon tayo ng nosebleed, ay tutubyo naman tayo sa pagsasaulo ng sinaling wika from English to Filipino. Pero, pinasal, sadyang napakagandang pagkakagand sa ating tenga yung sinalin na bio-quality policy at bio-vision. At isang hamon na binibigay ko sa Departamento ng Pilipino na bigyan ng saling wika itong climate change adaptation pledge of commitment. Para sa susunod natin pagtalo dito sa flag raising ceremony, tayo ay gagamit ng wikang Pilipino. Mas maiintindihan, mas mararamdaman sa ating puso. Sa ating kulturang Pilipino, tayo ay nakikitulong, nakikisama, nakikisalamuha, nakikilahok, nakikibagay, nakikipagpalagay ang loob, nakikisangkot at nakikisa. Kung gayon, hayaan niyong tapusin ko ang aking mensahe sa pamamagitan ng isang sangko mula sa tula ni Rolando A. Hernandez. Halina mga kaibigan, inyo at samahan sa ating balikat, isulong ang ating bayan. Ang wikang ipinagkaloob, gamitin at ikarangan. Filipino, Filipino, tangkiligid, pagkakaingatan. Iwaglit ang kanya-kanya, ang tayo-tayo ay kalimutan. Walang kami, walang kayo, sama-sama, bayanihan. Sabi nga ng ating mahal na presidente, ikaw, ang Bicol University, tayo ang Bicol University. So lang, kami-kami tayo. Ano yun? Kanya-kanya. Ulit, tayo ang Bicol University. So isa po ito malaking karangalan sa akin na makapagbigay ng mensahe, kayong pagdiriwang. At sana ay nabigyan ko ng justisya ang role na binigay sa akin ng aking mabihing kaibigan na si Dr. Evelyn Molitino. Muli po, mula sa araw na ito, ako ay nag-uwika sa wikang Filipino. So, huwag niyo akong kakausapin sa Ingles. Kasi, ngayong linggong ito, isasagatuparan ko ang pagmamahal sa wikang Filipino. Isa pong napakaganda at mainit din na umaga sa inyong lahat. Maraming salamat, Dr. Julieta Bones, para sa mga kontributin ng kaalaman na iyong minahagi sa amin sa Palaban po natin. Bagin po namin na isang malaking hamon ang pagsasali ng climate change adaptation, ngunit tinatanggap po namin sa Departamento ng Pilipino ang hamon na ibinigay sa atin ng pangalawang Pangulo ng gawaing akademiko. Upang igawad ang sertipiko ng pagkilala at munting alaala, inaanyayahan po ang tikano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Irene R. Moral, Direktor ng PU Language Center, Dr. Leticia M. Lopez, at Direktor ng Sentro ng Wika at Kultura, Dr. Evelyn C. Molitino. Muli natin anyayahan ang ating Pangulo at ang ating pangalawang Pangulo sa gawaing akademiko. Ako ay hindi nasasali sa palaro. Yung mga competitors, okay na yun, pero na po ako premyo.
Minsan natuwa ang may likha, pituloy ng tulo ang ginawa. Mga hiyas natin. Muli, maraming salamat sa ating Pangulo at Pangalawang Pangulo sa gawain pang-akademin. Sa bahaging ito, upang subukin ang ating mga kaalaman, at ito ang bahagi na inaabang-abangan ng lahat, ang pagkilala sa ating pambansang wika sa pamamagitan ng kalarong trivia. Inaanyayahan ko pong muli dito sa itablado si Dr. Evelyn C. Olivino, ang Direktor ng Sentro ng Wika at Kultura. Ito ay nakakagin sa tatlong kategorya. Ang madali, tamtaman, at sa madali, doon tayo sa bugtong. 2 beses ko lang po babasakin at kung mayroon na handa na sumagot at lumapit. Ay, si Gian! Ang una, kung gabi ay malapad, kung araw ay matapad. Kung gabi ay malapad, kung araw ay matangkad. Ani ang kakuan. Salamat, Abby. Or picture daw. Pangalawa, kadena ay sinabit sa batok na kakawit. Kadena ay sinabit sa batok na kakawit. Yes, Karen. Tas, tama po ang sagot. Salamat po, Miss Karen Malay. Habang aking hinihiwa, ako ay pinalulupa. Habang aking hinihiwa, ako ay pinalulupa. Yes, tama po ang sagot, Ma'am Jean. Salamat po. Umabot tayo sa katamtaman. Ito naman ay para sa mga larong Pilipino. Ang larong ito ay masasabing pinakakilalang laro ng mga Pilipino. Patuloy na kumakalat ang popularidad nito sa iba't ibang lalawigan, bagamat mas kilala ito sa Bulacan. Bilis, diksi at galing sa pagkaya ng kalaban ang pangunahing dapat na isaalang-alang ng bawat manlalaro. Ang basihan ng pagpapanalo sa larong ito ay ang bilang ng mga manlalaro nakaligtas sa bawat guhit nang hindi natataya ng kalaban. Ang isang grupo ay kinabibilangan ng hindi bababa sa 10 miyembro. Maaaring maglaro nito, yes po, Madam Pero, Pero ang tawang sagot. Salamat po. Ang larong ito ay isang katutubong larong Pilipino na ginagamitan ng tabla na may 7 butas sa magkabilang gilid at 2 timbangan malaking sa dulo nito. Ano po yung madam? Po. Kung ka ang kagaling, di na tinatapos ang tanong. Dito na tayo sa mahirap. Ito ay kaugnay ng mga batas proklamasyon, kaugnay ng wika. Ito ay batas proklamasyon bilang 1041 serye ng 1977 na ang gusto ng bawat taon ay pagdiriwang ng buwan ng wikang pambansa o buwan ng wika. Sinong Pangulo ng Pilipinas ang nito? Ang kanyang panunungkulan ay mula 1972 hanggang 1978. Madam Reggie,
Very good talaga si Madam PG. Pangulong Fidel B. Ramos. Sunod po, dalawa na lang ito na huli. Ang ama ng wikang pambansa at unang Pangulo ng Philippine Commonwealth ay si dating Pangulong Manuel L. Quezon. Ang sagot po ay... Kaya nang tapusin ko ang tanong, ang ama ng wikang pambansa at unang Pangulo ng Philippine Commonwealth ay si dating Pangulong Manuel L. Quezon. Ano ang pangalan ng kanyang baybakan? Madam Ren? Aurora Quezon. Salamat po, Madam Ren. Ito na po ang huli. Ano ang tema ng Buwan ng Wika sa taong ito? Meron po, kakatar. Ay, may kopya. Nakakati lang ang premyo nito. Pag hindi maganda ang pagkapasa, wala na. Ay, wala. Hindi naman maana. Wika ng kapayapa, Pilipino at mga katutubong wika. Wika ng kapayapaan, siguridad at inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan. Salamat, Ira, sa pagpasa. May ko. Marami pong salamat. Maraming salamat, Dr. Evelyn Siolitino, sa iyong talagang mainit at punong-puno ng punong-puno ng hamon, lalong-lalo na sa mga tanong na ibinigay sa atin. Talagang hindi inalintana ang init ng panahon sa pagsagot ng mga At ngayon naman sa puntong ito ng ating palatuntunan, mapitagan pong ipinakikilala sa inyo ang aming butihing tikano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Irene Moral, para sa kanyang pinitati. Palakpakan po natin. Magandang umaga po sa inyo. Ang lahat daw ng binuksan, kailangan isa. Kasi baka may pumasok. Okay lang po ang init ng araw. Napatuyo ko naman ang ating kagawat. Kagalang-galang na Pangulo ng Pamantasan ng Bicol, Dr. Baby Boy to be the President. Butihing mga pangalawang Pangulo ng Pamantasan ng Bicol, pangalawang Pangulo sa gawain ng akademiko, Dr. Maria Pieta B. Bores, pangalawang Pangulo sa Administrasyon at Pananalapi, Attorney Norly P. Reyes, Dr. Marisa N. Estrella, pangalawang Pangulo sa Pananaliksik, Pag-unlad at Extension, Professor Sani Ramos, pangalawang Pangulo sa Pagpaplano at Pag-unlad, iba pa mga dekano, direktor ng Pamantasan ng Bicol, mga profesor, mga kawani at iba pang mga panahon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Alam ko sa umaga ito, hindi lamang nabusog ang ating mga kaisipan, kundi ang inyong mga puso. Mamaya po, mapupusog tayo, gagawin lang kayo sa bandaroon at may naghihintay na masustansya mas nakakabusog. Dahil sa yaman at butil ng karunungan na pinamamana sa atin ng ating magaling na tagapangayari. Lubos na nagpapasalamat ang inyong lingkod sapagkat naging buo ang mga guro sa Pilipino at mga kawani ng ating pamantasan para mapagtagumpayan gawain ito.
ito. Malugod ko ang pinapahayag sa inyo ang sinabi ni Sibayan. Naway, maitatak sa puso, isipan ng bawat isa na isinasaad ang ganito, na ang mga matagal nang nakapikit ay muling dumilat, at sa patuloy na pag-iit ng tinig ay muling maging maingay at matunog ang boses ng mga naglalayong pagpatuloy ang pagmamahal sa sariling wika at kultura. Sa huli, pag-iisa po tayo, tumugon at tumulong, huwag magdalawang isip kung magiging susi ito para mabuksan ang isang tagumpay na bansang Pilipinas. Mabuhay ang wika at kultura. Mabuhay tayo mga Pilipino. Mabuhay tayo sa Universidad ng Bicol. Diyos mabulos po sa inyong gabos. Maraming salamat po muli, Dr. Aileen. Sa puntong ito, upang pamunuan at awit ng himno ng Pamantasan ng Bicol, muli ay tawagin natin si Dr. Grace Edmond. Maraming salamat, Dr. Grace Edmond. Tunay na eksperto sa larangan ng pagkumpas o tinatawag natin na pagsalit-salit. Nakita naman natin kanina ang salit ng kanyang pagkumpas sa kamay sa pamumuno ng pag-awit mula sa pambansang awit patungkol sa himno ng Pamantasan ng Bicol. Ngayon naman, bago matapos ang ating palatuntunan, ay binibigyan po ng pagkakataon ang lahat na pumunta dito sa unahan para sa ating photo op. Pagkakataon para makuhan tayo ng larawan. Muli ay maraming salamat. Binibigyan ko din po ng pagkakataon magpasalamat din pala sa ating direktor ng ICTO, si Professor Aris Ordonez, at lalong-lalo na kay Dr. Redlyn Bautista sa pagbibigay po ng pagkakataon na maitampok ang ating palatuntunan sa ating opisyal na Facebook page sa pamamagitan ng ating Facebook Live. So, inaanyayan po ang lahat dito sa unahan, sa itablado, upang makakuha tayo ng larawan. Maraming salamat po. Minsan ay natuwa ang